Part 2. Ayun. Ito yung hubs pala. Ayan. Mabilis ang gawin ngayon. Kaya lang, ayun o. Ayan. Saksakan niya. Ayan. Mas maganda pa niyan. Meron siyang remote. Remote control yung ano niya, yung tawag dito, yung fan, electric fan. Diba? Okay. Ito yung kanina. Mura lang po ito. Yung ano ko, yung luma kong computer. Bili lang ako ng second hand na PC case. Yan. Hard off. Yan. Yung luma kong computer, nilipat ko lang doon sa bagong second hand na case. Ngayon, kakabit ko siya. Tatlo. Parang cooling din sa CPU sa computer mo. O, di ba? Kakabit mo yan bukas. Okay. Bukas walang pasok. Kaya gagawin ko yung computer ko. Yan. Ayun yung computer. Dahil labahin. Bagong laba. Okay. Bye. Peace.